Welcome to my YouTube channel. It's me again, Lakisel Vlog. And for today's video po ay we are taking you to Cagsawa. Matatagpuan po ito dito sa Albay, Bicol Region. Ayan guys, samahan niyo po kami na mamasyal at tingnan po natin yung mga kakaibang pangyayari dito sa Mount Mayun, kung saan dito kami sa Cagsawa. Ito yung Cagsawa Church guys. Ayan, makikita natin. So marami na mga pagbabago dito. Ayan, dami ng mga tao. Ayan guys, ang ganda ng panahon. So kitang-kita natin yung kaganapan dito sa lugar na to. Ayan guys, samahan niyo po kami na mag-ikot para makita po natin yung kagandahan nitong Cagsawa. Dito po ito sa Albay. Ayan guys, maraming salamat. Matatagpuan ito guys dito sa Barangay Busay, Daraga sa lalawigan ng Albay, Bicol dito sa Pilipinas. So ayun guys, kasama ko po ngayon yung aking dalawang magaganda na matatalino pang mga pamangkin. Say hi! Hi! Hi, Lakisel Vlog! Welcome dito sa Albay. Hi! Welcome to Tita Lizel's Vlog! Welcome dito sa Albay. And welcome to Albay! Thank you! Hi, Lakisel Vlog. Welcome dito sa Cagsawa. Okay, thank you. Ayan, shout out kay Hi, sir hello at kay ma'am. Kumusta po ang experience nyo dito sa Mayun. Cagsawa? Okay lang po. Okay lang naman po. Saan pa po kayo galing na lugar, sir? Ako po galing ako sa Maynila, sa San Mateo. Ayan, galing po sila ng San Mateo, Rizal guys. So pumunta rin po sila dito sa Cagsawa, dito sa Albay. Ayan, napakisuyuan namin guys si sir. So maraming salamat sir at Okay lang ma'am. po. Baka po may gusto kayong i-shout out. Shoutout po sa pamilya ko. Ayan, apelyido sir. Baruga family po. Ayan. Baroga family, shout out daw po. Hello ma'am, sa inyo po. Ito guys, ang isa sa mga pangunahing destinasyong panturismo dito sa buong Bicol. At ang tanging natira lamang sa dating simbahan ng Cagsawa ay ang kampanang tore nito. Ang guho ay ang natirang tore at ang ilang bato ng simbahang Cagsawa na natabunan ng lava nang pumutok ang Bulkang Mayon noong February 1, 1814. Ayan guys, at dahil nga napagod kami sa paglalakad ay kain time nga muna tayo. And thank you so much ne Madel sa pa-foods. Boy, kaway ka boy. Hi! Baka naugan eh. Ito mahirap. Paano daw bilhin? Kakain mo na, kakain. Ang yun. Ate, kain mo na, ate. Kain mo na. Mamaya na ako. Thank you. Hi na, sila, sila. Kain mo na. Ako yun. It's just here. It's just here. So, just let it here because it will be again. Abi, kaway na bi. Julia, look at Tito Ompong's vlog. Wow. Say hi. Julia, you're always crying, Julia. You're always crying. Dito po kami sa may Cagsawa, okay? And dito guys sa katabi ng Cagsawa ay meron po ditong resort. Kaso pagpunta namin ay wala pong tubig yung swimming pool nila.
Dahil po sa ongoing maintenance daw po sila. Meron din po sila dito mga available na cottages. And doon po banda yung kanilang pool. And then dyan po yung kanilang guard house. Suway talaga din si Julia. Wala, sabak. Wala, sabak. Oh, say hi. Oh, no, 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 no. That's bad. Hello, hi. Hi. Oh, hi. It's a vlog. Look. Vlog. It's a video. Say hi to the video. No, no, no. Gumigilid ka daw na Say hi. Hello. Hi guys! Welcome to my vlog! Ate Tia. Hi na, Ate Tia. Hello, Julia. What are you doing? Wala magpapulay. Oh, that's not. Yung ano yun, sige na. Talaga yung music mo. Thank you for watching, guys. Hope to see you on my next vlog. And dito guys, meron din po silang fish pan na mayroong iba't ibang klase ng isda.